Hello mga Yanyans, this is BTV. Please don't forget to share my YouTube channel. Click na gusto yung button para update sa video na i-upload ko. Ang mga Yanyans, ang vlog natin ngayon is i-vlog natin yung darating na bangka. Ang oras ngayon is nasa mag-aalas 3 nata o 2:30. Hindi ko kabisado eh. Time check ko muna mga Yanyans. Okay, mga Yanyans, exact time 2:35 PM, no? Darating na yung isang bangka. I-vlog na natin yan. Mayan, tingnan natin yung bangka na darating. Kasi ang tawag dito sa Pangasinan, kabog. Kabog, parang kinakabog nila yung isda. Kabog. Ay, mayan, si Payats. Si Payats saka si GR. Oh, GR, palangkite natin. Ayan, si Payats saka si GR. Okay? Ayan mga yan, yung bangka na darating. Ito. Itong bangka na darating, ito. Ayan. Ayan, nakikita nyo mga yan. Ayan. Babalitin niya kung marami siyang huli. Parang ano yan, nagkabog sila, nagkabog. Yung iba mga yan, yung iba nakauwi na, hindi natin naabutan, hindi natin naipakita sa inyo. Nakauwi na yung iba, ayun ang iba. Medyo marami nagkabog din, kaso kunti lang yung huli. Mga yan, so. Okay mga yan. Kaya tingnan natin yung yung bangka. Yung mga yan. Yung yan, ayan. Ano pala to, si yan, tingnan natin, si ano pala to, si Alex pala to. Saka si Aljor. Sino si Aljor? Ito ito subscriber natin, si Jim. Subscriber natin yan, si Jim. Oh. Yan. Yan, nakasubscribe natin yan si Jim. Yan si Roy, saka si GR. Saka si Paring Basa. Oh. Tingnan natin kung may huli. Tingnan kung may huli. Kung may huli yung kapog. Okay, magbuhat muna tayo bago tayo si Aljor malakas. Tinulungan natin si Aljor sa likod na magbuhat. Ayan, Bijin. Bakit nagugulong yung camera? Yeah, BTV. Yes. Subscribe. GR. Yun. Ito po yung araw-araw na pamumuhay nila. Yun, si GR. Yan si GR. Nakakatingin sila sa kaibigan. Yun o, maraming huli. Maraming huli yan. Wow! Grabe! Subscribe kayo sa YouTube channel. YouTube channel ni Yeye BTV. Ayan. Ay, yung mga Hello guys! Oy, Dog, sa tinidero. Dali ma'am, napit-pit. Puta na. Naka 1 million subscriber ka na eh. Asaway. Welcome to channel. Ayan o, si Rex City o. Rex City. Sino? Ayan si Payat. Oh, si Payats. Ayan, Oh. manager. Ayan yan, si Paring Basa. Ano yan? Laging si Paring Basa. Laging starring yan. Okay ka, Rex City mo. Ayan, si James. Subscriber natin si James. Subscriber natin yan. Jai, tao niya malay. Para kay tatay mo parol. SS2 sama. Ayan
po yung pamumuhay sa dagat. Ayun, yung pamumuhay. Yan si, ano? Nakakabinta sila ng Si 3K sa Sapsap. kalating oras lang. Grabe. Kalating oras. Nag-isa na to, nag-isa na to, nag-isa na to, nag-isa na to. Kukunin mo na. Okay na to, nag-isa na to. Oh, sa'yo na yan, may pang-ulam. Oo, may pangulam. Prito. Ito yung sinipegsira ni Aljor sa akin, kaya si Alex nakasimangot, hindi siya nakapagsira. Ayun o. Salamat, Aljor and Alex sa pasira. So yun lang may yan. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe and like my YouTube channel. Yun. Click the notification button para update sa video na upload ko. Okay may yan, and sana sa buting ang kalagayan. God bless you everyone. Yeah. More power and Kita mo si manager. bye-bye! Manager. Oh, si Payats. Manager. Oh, manager na, manager si Payats. Bye-bye manager GR and Yeah. Mijin. Oh, si Mijin. Shout out kay Mijin. Okay, mga Inyans. And Click. bye-bye!